Bakit makahinga ang isda sa ilalim ng tubig? Ang sagot ay ito. Ang mga isda ay hindi humihinga ng tubig tulad ng ating paghinga ng hangin. Ang kanilang sistema ng paghinga ay ibang-iba sa atin. Ang mga isda ay gumagamit ng kanilang mga hasang, mga organo na matatagpuan sa kanilang mga palikpik upang makuha ang oxygen mula sa tubig. Narito ang proseso. Una, pagsipsip ng tubig. Ang mga isda ay sumisipsip ng tubig sa pamamagitan ng kanilang bibig. Ikalawa, pagdaan sa hasang. Ang tubig ay dumadaan sa kanilang mga hasang na may maraming maliliit na filament na puno ng dugo. Ikatlo, pagkuha ng oxygen. Ang oxygen sa tubig ay pumapasok sa dugo ng isda sa pamamagitan ng mga filament. Ang carbon dioxide sa dugo ng isda ay lumalabas sa tubig. Ikaapat, pagpapalabas ng tubig. Ang tubig na wala ng oxygen ay lumalabas sa katawan ng isda sa pamamagitan ng kanilang mga palikpik. Sa madaling salita, ang mga hasang ng isda ay gumagana tulad ng ating mga baga, ngunit sa tubig. Ang mga hasang ay tumutulong sa mga isda na makakuha ng oxygen na kanilang kailangan upang mabuhay sa ilalim ng tubig.